Ayun na nga, may dumating tayong delivery. Parang alam ko na kung ano siya. Tara, buksan natin. Ayun na, okay, ilapag na natin siya. Yes, yan yung receiving copy niya. Okay, yung hirap buksan ng isa kamay. Diba? Ang hirap. Yun na nga. Okay, GMA na. Wow, thank you GMA. Thank you GMA Kapuso, Brigade, Sir Elmo, and Guardians. Thank you po. And kung di pa kayo member na Kapuso Brigade, i-PM nyo lang ako. Yan, papasahan ko lang kayo ng form. Yan, mahirap ako sa mag-isa. Magpatulong tayo. Yan, pakihawak ko muna. Yun. Alright, nasa na ilaman? Para wala ko nakita. Joke lang. Ayun na, mabuksan natin. Yun o, kaka-excite o. Yan, ito yung pinaka-ano niya. A few inches later. Ayun yung QR code niya na yan. Pwede nyo i-scan para ma-download yung GMA Now na app. Ayun na, ito na yung device niya. Alright. So, thank you GMA. Wow. And ito yung pwede nyo ilagay siya para maging pinakahawakan pag hindi nakalagay yung antenna. Yan, paano ba ilagay ito? Masisira ko pa yata. Sige, sirain mo. Sirain mo yan. Di ba na ilagay? Yan, masikip lang pala. Alright. Tapos, meron yung antenna. Ito, hanapin natin. Antenna. Yun, antenna. Okay, kabit natin. Yan, tatanggalin mo muna yun yung isang kinabit mo kanina. Tapos ilalagay mo yung antenna. Basta din kayo na instruction kasi baka masira nyo. Lagay natin. Yan, dyan lang siya nilalagay. Yun o. Yun. Okay, syempre kailangan natin ng GMA Now na app. Yan, download natin. Medyo mapagal ito kaya fast forward natin. Oh, gulat ka no? Ayan, ganyan magiging itsura niya. Tapos make sure naka-on yung OTG nyo. Ayan natin yung OTG tsaka yung mga permission. Okay. OTG, punta tayo sa OTG. Ayan, i-allow mo lang lahat siya. Yun. And then sign in or register. Then make sure din na meron kayong Google account. Ayan, kailangan doon naka-plug. Ayan, kailangan pala yung OTG nakalimutan natin. Ayan, i-on muna natin yung OTG. Yun, OTG on. Proceed sa register. Ayan. Antayin natin lang yung verification code na iti-text sa atin. Wala pa. Pag wala, resend lang. Yan. Try natin resend. Naka-autofill ako eh. Kaya pag may nag-text, yun, lalabas na siya. Okay. Yun. Scanning. Yes. Thank you very much. Ayan na.
Tingnan nga natin. Ay, scanning pa. Ayun o, si Kuya Will kagad o. Ayun no, makakapanood na ako sa cellphone no. Ayun no. Bili na rin kayo guys o. Ayun no, kaka-excite to. Paano ko nga ba nakuha tong free na to? Eto siya, naalala niyo to? Ay, late na naman ako uwi. Di ko na naman naabutan yung wawawin. Alam mo kung in-install ko lang talaga tsaka bumili na ako ng GMA Now. Ay grabe, siguro naabot na ko na, napapanood ko na lagi kahit pauwi ako o nasa work ako. Basta break time. Sana mapanood ko ng mga iba't ibang GMA show. Pinag-aralan ko pa naman kung paano gamitin, i-download yung GMA Now. Tapos hanggang ngayon wala pa rin ako. Bukas na bukas talaga, bibili na ako ng GMA Now. Kasi napakadali niya lang gamitin eh. Try to imagine, i-download mo na lang yung application na GMA Now. Tapos, 649 pesos lang siya. Try to imagine, 649 pesos lang yung GMA Now. Tapos, ang dali lang kung paano niya mag-install. Grabe. Sa permission, kailangan mo lang itap yung allow. Tapos, second step, registration na. I-fill up mo lang, and then submit. Third step, may ibibigay o may marireceive ka na OTP or one-time PIN or password verification. Tapos, pagkatapos nun, channel scanning na. Ganun lang kadali. Makakapanood ka na ng mga free-to-air na channel ng GMA. Grabe. Bukas na bukas, bibili talaga ako niyan. 649 lang. Mapapanood ko na yung Wawawin. All Out Sunday. Kahit nasa work ako. Sana nung unang labas pa lang yan, bumili na ako eh. Alam niyo kung bakit? Mukhang mahirapan ako sa stock niyan ngayon. Ano pa hinantay ko? Siyempre, order na ako online. GMA Now. Watch TV on the go for free and enjoy exclusive interactive features available for Android phones only. Get yours now.